Ma'am, pwede po mag-request about po sa id, Ego, Super Ego po. Medyo nalilito po po siya ako sa tatlo na yan, ma'am. Salamat po. Sana mapansin niyo po. From Mom Precious. And here's the theory of Simon Freud. Or Sigmund Freud. Depende sa school niyo. Okay, by dalawa kasing theory, si Sigmund Freud or Simon Freud. Let's say Freud na lang. May psychoanalytic and psychosexual. And eto naman sa psychoanalytic, eto yung under niya which is the id, ego, super ego. Meron din yung conscious, subconscious and unconscious. But let's start with this personality components. And we have id, ego, super ego. So ano pa yung pagkakaiba nito? At eto nga ang mga keywords natin for id, merong pleasure, instinct and want. Pag ego, reality, action, decision maker. And the super ego is the moral and conscience. Sa madaling salita, pag sinabi nating id, puro ang gusto mo, yung gusto mo lang, yung pleasure mo lang, yung sarap, yung saya. Pero pag super ego, kabutihan. Ito yung konsensya mo, moral. But the ego is the one that will decide. Siya ang reality. Kung mapapansin niyo sa mga baby, mas ano ang id sa kanila. Kasi ang gusto nila ay lalo na pag gusto nilang dumede, di ba? Iiyak at iiyak at iiyak lang yan. Iiyak ng iiyak hanggat hindi nabibigay ang pleasure niya, yung pagdedi niya. Okay, let's have more example pagdating naman sa classroom. Halimbawa, dahil gusto mong makakuha ng mataas na score sa quiz, want mo, pleasure mo yan. And then, ang naisip mo is man daya mag -cheat -cheat ka para lang makakuha ng tamang sagot or ng mataas na score. And that is your id. Basta tandaan nyo, pag id, gusto niya lang yung pleasure, yung basta yung gusto niya, yun yung masunod. Kaso sabi ni super ego mo, wag, hindi tama yan. At ang super ego mo, yun ang konsensya mo. At bilang ego, bilang ikaw ang reality, nasa iyo kung ano ang susundin mo. Kunyari, pag ginawa mo is nandaya ka pa rin, umiral yung id mo. Which yung action na ginawa mo, yun yung tinatawag nating ego. Which is yun na yung nakikita sa reality. Para mas madaling maintindihan, tandaan mo, may mabait na angel ka dyan, tapos alam mo na, yung pangit ng ugali. Tapos ikaw yung ego. So yung isa, sasabihin niya, sige, sige, saktan mo siya, iwan mo siya, magjowa ka pa ng isa. Pero sabi nung isa, hindi tama yon, makakasakit ka ng iba. Kailangan faithful ka, loyal ka, at nasa ang decision. As a ego, ikaw ang gagawa ng aksyon or ikaw ang magdi-decide. That is id, ego super ego. Ma'am, how about po yung five stages of psychosexual development? Thank you! From Ma'am Christine. Okay, bago tayo pumunta dyan, let's have review sa psychoanalytic theory ni Sigmund Freud. Sabihin mo sa akin kung id, ego, super ego. Ito yung konsensya mo, na nagsasabi sa'yo kung ano ang mabuti at dapat mong gawin. Super ego. Ano naman itong kailangan? Yung instinct mo lang, yung gusto mo lang, yung pleasure mo lang, at hindi mo iniisip kung ano man ang pwedeng maging consequence or kung makasakit ka ng ibang tao, at hindi mo iniisip ang feeling ng ibang tao. Gusto mo lang, yung gusto mo lang yung masunod. That is id. Next. Ito yung nagdidesisyon kung sino ang susundin niya. Si id ba or si super ego? Sino ang decision maker? Ano ang reality? That is, ego. And now, let's have part 2 sa theory ni Sigmund Freud. So, let's review the psychosexual theory. Alam nyo ba, sabi daw ni Freud, kapag daw naging successful ang bawat stage na to, maaaring magkaroon ka ng healthy personality. Pero kung hindi daw, nagkakaroon daw ng problematic personality. Ang ibig sabihin nun, na maaari ka magkaroon ng problematic personality kapag hindi nari-resolve yung issue or nai-stack ka dun. At dun tinatawag, dun pumapasok yung tinatawag nating fixation. Nai-stack. Now, kapag sinabi naman nating erogenous zone, that is your pleasure area. Okay, again, the erogenous zone, that is the pleasure area. So, let's have the mnemonics here for psychosexual theory. We have the, okay, tandaan mo. Alam mo, ikaw? OA falage. Again, ano ka kasi? OA falage. Ulitin ko, ano ka kasi? OA falage. Char! Okay, so let's study the OA falage or the psychosexual theory. When we say letter O, oral, A for anal, Fa for phallic stage, La for latency stage, and G is for genital stage. Please paki-memorize or maging familiar ka. Okay, pag sinabi nating oral, nag start to sa birth to 18 months. Bagong panganak hanggang sa 18 months. Ang pleasure area nila is sa mouth, bibig. At ang pleasure activity nila is sucking or yung tasting. Okay, sa stage na to, kapag naging successful, ibig sabihin ang bata. Tulad dun sa trust versus mistrust ni Eric Erickson. Kung ang bata ay gutom na at napapadede or nabibigay naman agad ang kanyang kailangan, nagiging successful ang stage na yon at nagkakaroon siya ng trust. Let's have part 2! Hi ma, meron ka po bang lat? questions? Thank you po! From Sir Jesse. Yes na yes po, marami. Actually po, yung mga nakikita nyo mga ratio dito, yung mga ginagamit kong questions, they are all sample let questions. Pero kung naghahanap kayo ng marami, available po yan sa aming YouTube, Vinyl Vlogs. Or kaya po, dito lang po sa may bio ko, nandiyan na po yung link ng Vinyl Vlogs. Doon po, nagpo-post po ako ng mga drills, Gen Ed and Prof Ed. At itong bago kong ipopos, I'm planning to post it na po sa Prof. Ed. Yung mga questions doon, talagang makikita nyo kung naiintindihan nyo na talaga yung concept by subject. And now, let's have the part two of psychosexual theory. Ulitin ko, ano nga ang mnemonics natin pagdating sa psychosexual theory? Ikaw ay OE, eh, falage. So, natapos tayo sa oral, but I will explain it again. So, oral, it is from birth to 18 months. So, ang pleasure area ng bata, ng baby, is sa mouth. At ang pleasure activity niya, para maramdaman niya yung pleasure niya, which is sucking or tasting. At ang sabi ko nga, kapag ito ay naging successful, is nagkakaroon siya ng tiwala sa paligid niya. Sa magulang niya. Dahil ibig sabihin, di ba, kapag ang baby ay nagugutom at nabibigay agad ang kanyang pangangailangan, yung daddy niya, nagkakaroon siya ng tiwala kasi alam niya sa sarili niya na may taong nasa paligid niya na pagkakatiwalaan niya at ibinibigay ang pangangailangan niya. Which ang pleasure area is mouth, ha? Kaya more on sucking and tasting. Ngunit kung hindi naman ito naging successful, Halimbawa, gutom na 'yan pero ang tagal bago maibigay ang daddy niya. Kinabukasan, kinabukasan, ulit na naman hindi na naman agad maibigay ang gusto niya which is hindi siya nagkakaroon ng pleasure sa kanyang mouth. Nagkakaroon ng fixation which is yung negative at hindi lang 'yon, kung hindi na ibibigay agad meron din kapag sobra. Yung lagi na lang pinadede, lagi na lang sobra na yung pleasure niya sa amount niya. Kaya meron tayong perceptive and aggressive. Kapag ito naman na sobrahan, na bigay agad yung gusto ng bata, aggressive bang tawag natin doon. And that is a gossip or bite na mahilig na mag-gossip, maghilig mag-bite ng koko. Pero naman, kapag daw nakulangan, hindi naman daw agad-agad nabibigay, no? That is a perceptive. Doon naman papasok yung mga may hilig magsigarilyo at uminom ng alak. Kaya alam nyo na, ano ka nung bata ka? Tama lang ba? Do you have a good personality? Or may pagka-perceptive or aggressive ka? Let's have part 3! Kasulukuyang nagre-review rin po ako sa CBRC March 2023. Salamat po. Sobrang naintindihan ko po lahat ng mga explanation niyo po. Lalo na po sa Prof. Ed from Black Hacker. Hello. Char. Maraming maraming salamat po. Hoping po talaga na nagiging madali ang pagre-review niyo po. Kaya yan. And now let's have the party of psychosexual tier. Now let's move to anal which is 18 months to 3 years old. The pleasure area is the anus. Alam niyo na 'yon. And the pleasure activity is eliminating face. Alam niyo na din yun. Pagtanggal ng mm mm pu, pu. Okay, kapag naging successful daw sa stage na to, yung pleasure, tama lang, balance lang. Ibig sabihin, ang bata ay nagiging malinis, productive, and competent. Pero again, may sumusobra at may nakukulangan. Kaya nga, mas maganda, ba diba, balance lang. At ayun na nga, kapag daw ang bata ay may po at hindi agad yan nalilinis, pinababayaan na muna. Paglaki daw, nagkakaroon ng expulsive, which is yung pagiging disorganized sa inyong mga makakalat, magugulo sa gamit, disorganized. Kapag kung may kilala kang madisorganized, ibig sabihin, siguro nung bata siya, hindi siya agad linilinisan. Hindi na-practice yung eliminating vowels. Pero kapag naman daw sobrahan yung alam mo yung tipong konting ano lang, linis agad, linis agad, na nasobrahan naman, doon papasok yung retentive, which is yung mga OC. Yung super, ano, linis na talaga, grabe. So, doon pumapasok yon Number three is the phallic stage, which is three to six years old. The pleasure area here is the genitals. Please remember this one. Kapag daw ang batang lalaki, mas gusto niya si mother. Nagseseller siya kay daddy niya. Okay, again, lalaki, batang lalaki, anak na lalaki which is son, mas close kay mama, gusto niya si mama, that is Oedipus complex. Again, Oedipus complex. Pero naman kapag ang anak na babae, gusto kay father, that is Electra complex. Ulitin ko ha, kapag ang daughter to father, that is Electra Complex, ibig sabihin yung anak na babae, ayaw niya kay mami. Ganun yung phallic stage. At yung sinasabi naman dito sa phallic stage, kapag nag-fail naman sa stage na to, nagkakaroon ng weak, sexual weak identity. Basta pag nakita nyo sa question, kapag daw ang anak na lalaki, mas gusto si mother at ayaw niya kay daddy, mas attached siya kay mother, the answer is Oedipus complex. Pero pag tungkol naman sa anak na babae tapos attach siya kay father, that is electra complex. Yun lang yung kadalasang tanong dyan. Let's have part 4! Hi ma'am, panotis naman po, tatak CBRC Cabanatuan City Nueva Ecea, future top-notch here. Hello mga ka-eagle, nakaka-inspired po today kahit kakagaling ko lang po review center, nakakaaliw pa rin. Sabi nga kailangan lagi tayong oh uhaw sa kaalaman from Sir Mark. Yes, claim it na po. Kayang magtap. Papa si Char. And now let's have the part four of psychosexual theory. Okay, na sa stage na tayo at ang mga nasa ganitong edad ay ang 6 to twelve years old. Okay, here ang pleasure area nila is repressed. Okay, wala, none, dormant. Ibig sabihin, mas focus sila sa mga activities, academic skills, at, at kapag babae yan, mas gusto niyang kasama babae. Kapag lalaki yan, mas gusto niyang kasama mga lalaki. Unlike sa phallic stage, kabaligtaran. But here in latency stage, you know, ang ano dito, pag babae ka, gusto mo, girls. Pag lalaki ka, tara, basketball, prayer. So, ganun yung latency stage. Mas focus sila sa pag-aaral sa mga iba't ibang activity, mga hobbies nila. Kapag nagkaroon ng fixation Ibig sabihin, na-stuck doon sa stage na to. At eto daw yung mga tao na hindi as in marunong magseryoso pagdating sa relasyon. Oh. And that is latency stage. And now, let's move to the genital stage, which is 12 years old up. Mga pataas na. na kung sa latency stage, natutulog ang pleasure mo. Sa genital stage, sexual urge awake. Dahil nasa genital stage na tayo, ang pleasure area is the genitals. So, alam niyo naman po ang genitals. At yun na nga po, reawake nagising na ulit. And again, they are attracted na naman sa kanilang opposite sex. Okay, ulitin ko ano kasi ang mnemonics natin? OA falage, ikaw. Char! Anong tawag natin kapag ang son attached siya kay mother? Oedipus complex. Saan nare-repress ang sexual pleasure? Ibig kong sabihin, nawawala ang pleasure. Kasi mas focus niya sa mga hobbies niya, academic skills. Latency stage. Anong stage naman yung nagigising uli? Yung sexual urges. Attracted again siya sa mga opposite sex niya genital stage Anong stage ang anong stage ito kapag ang bata ay lumaking disorganized anal stage Ano ang pleasure area ng oral mouth Again we have the psychosexual theory of sig